Magandang umaga mga bata at sa inyong mga kasama sa bahay. Andito na naman ako si Teacher Diana Lynn para turuan kayo sa ating panibagong aralin. Ngayon ay pag-aaralan natin ang asignaturang MAPE. Tatalakayin natin ang tungkol sa Health, Quarter 2, Week 8. Ang ating paksang aralin sa araw na ito ay tungkol sa kahalagahan ng pagsasapamuhay ng malusog na pangangatawan. Pero bago yan, narito muna ang ating layunin. Pagkatapos ng araling ito, inaasahang na uunawaan mo ang kahalagahan ng pagsasagawa ng mga gawain magpapanatili ng malusog na katawan o get good health habits. Okay, ang good health habits ay ang pagsasagawa ng mga gawain na iniisip ang ikabubuti ng iyong kalusugan sa tuwi-tuwi na. Mula sa pagising hanggang sa pagtulog ay kalusugan ang iniisip. At kung paano ito mapapanatiling maayos. Katulad ng pagkain na masustansya, paliligo araw-araw, pagsusuot ng malinis na damit at pagtulog ng maaga. Okay, bago natin simula ng ating aralin, ay kumanta muna tayo ng tayo ay magsipilyo. Okay, sabayan mo ha ang awitin. Takutin naman natin ngayon ang mga tanong kaugnay ng awitin. O, tungkol saan ang awit? Okay, very good. Ito ay tungkol sa pagsisipilyo. Ano ba yung pamagat ng awitin? Sabi mo nga, mahusay ito ay tayo ay magsipilyo. Ilang beses ka nagsisipilyo sa isang araw? Okay. Tatlong beses? Dalawang beses? O isang beses? Sabihin mo nga, yun totoo. Okay, maganda na ikaw bilang isang bata ay nagsisipilyo tatlong beses sa isang araw. Tuwing kailan ka ba nagsisipilyo? Okay, very good. Pagkatapos kumain. Oh. Sabihin mo nga kung tuwing kailan ka nagsisipilyo. Okay, ito ay sa agahan, tanghalian at hapunan. Kaya yan ay tatlong beses. Ulitin mo nga. Agahan, isa. Tanghalian, pangalawa. At hapunan, pangatlo. Kaya tatlong beses, nagsisipilyo ang isang bata. O ang isang tao maganda na nagsisipilyo ang isang tao na tatlong beses sa isang araw. 'Di ba? Okay. Mahalaga ba na magsipilyo ng ngipin? Opo. Very good. Bakit mahalaga ang pagsisipilyo ng ngipin? Okay, tama. Dahil tinatanggal nito ang dumi sa ating ngipin, yung mga germs yung mga bakterya, nalilinis ang ating ngipin na tatanggal ang mga ito, ba? Diba? At kapag ikaw ay hindi masyado nagsisipilyo ng ngipin, maaring masira agad ang iyong ngipin. Gusto mo ba yon? Hindi po. O kaya naman, maaring sumakit ang iyong ngipin. Dahil nagkakaroon na ng cavity, gusto ba sumakit ang ngipin mo? Hindi po. Kaya anong gagawin mo? Very good. Magsisipilyo ng ngipin. Tama. Okay. Ngayon, mag-pretest muna tayo. Paunang pagtataya. Kunin mo muna ang iyong kwaderno. Okay? O, isusulat mo ang sagot. Lagyan ng tamang sagot ang bawat pangusap. Piliin ang iyong sagot sa kahon na nasa ibaba. pa. Okay. Ito yung mga pamimilian. Paghihilamos. Ulitin mo nga. Paghihilamos. Pagtulog postura pisikal paliligo Okay, yan ang pamimilian natin ha. Handa ka na ba sa iyong kwaderno? O sige, magumpisa na tayo sa pretest. Okay, number one. Wastong pagtayo, paglalakad at paghiga. Ano ba 'yan? paghilamos, pagtulog, postura, pisikal o paliligo. Isulat mo nga ang iyong sagot sa number 1. Okay, bibilangan kita hanggang tatlo ha. Isa, dalawa, tatlo. Okay, tapos ka na ba? Kung di ka pa tapos, pwede mong ipost itong video ito para magkaroon ka ng oras o pagkakataon para maisulat mo ang sagot. Okay. O, natin. Ano ang iyong sagot? Okay. At ang tamang sagot ay postura. Ganyan rin ba ang sagot? Very good kung ganyan ang iyong sagot dahil tama ka. Okay, one point. Ah, oh, number two. Ito ay ang aktibidad na dapat gawin upang mapanatiling malakas ang kalusugan. Uulitin ko. Ito ay ang aktibidad o gawain na dapat gawin upang mapanatiling malakas ang kalusugan. Yan ba ay paghihilamos, pagtulog, postura, pisikal o paliligo? Isa, dalawa, tatlo. Okay, tapos ka na ba? O, iwas na natin. At ang tamang sagot ay... Pisikal. Ito yung mga pisikal na gawain na kailangan nating gawin. Okay? Dapat yung mga gawain pisikal ang gagawin mo. Halimbawa, tatakbo ka. Okay, maglalakad. Tatalon. Diba? Mag-ehersisyo ka ng pisikal. Okay? Number 3. Pinakamabisang paraan ng paglilinis ng iyong katawan. Pinakamabisang paraan ng paglilinis ng iyong katawan. Okay, ito ba ay paghihilamos? Pagtulog. Postura? Pisikal o paliligo? Okay. Isa, dalawa, tatlo. At ang tama sagot ay, paliligo. Kasi sa paliligo, talaga naman nalilinis ang ating katawan. Gamit ang sabon, bimpo, at ang tubig, di ba? O. Okay, tama ka ba? Very good kung tama ka. Uh, Pangapat, paraan para mapangalagaan ang mukha? Yan ba ay paghihilamos, pagtulog, postura, pisikal, o paliligo? Okay, isa, dalawa, tatlo. Okay, sagutin natin. Tapos ka na ba? Okay, at ang tama sagot ay paghihilamos. Ganyan din ba ang iyong sagot? Okay, kung ganyan ang iyong sagot, yan ang wastong sagot. Very good! Okay, panlima. Ito ay dapat 8 hanggang 10 oras na kailangan ng isang batang tulad mo? Yan ba ay paghihilamos? Pagtulog, postura, pisikal, o paliligo? Isa, dalawa, tatlo. At, at ang tamang sagot ay Pagtulog. Tama ka ba ulit? Very good! Ilan ang yung tamang sagot? Ipalakpak mo nga ito. Okay. Mahusay. Okay, tandaan natin ito. Ang good health habits ay ang pagsasagawa ng gawain na iniisip ang ikabubuti ng iyong kalusugan sa tuwi-tuwi na o sa araw-araw. Mula paggising hanggang sa pagtulog ay kalusugan ang iniisip. At kung paano ito mapananatiling maayos. Okay, tandaan yung good health habits daw, yun yung mga ginagawa mong gawain na ka makabubuti sa kalusugan mo. Palagi. Okay? Palagi mong iniisip na makabubuti sa iyong kalusugan ang mga gawain ginagawa mo. Katulad na lamang ng pagtulog ng 8 hanggang 10 oras. Okay? Paano natin mapapanatiling maayos at malusog ang ating pangangatawan? Okay, magpikay ka nga ng halimbawa. Okay, sige, tingnan natin kung yan ay mababanggit sa ating mga paraan upang mapanatiling maayos at malusog ang ating pangangatawan. Okay? Handa ka na ba? At tingnan mo kung tama yan ha. Okay. Narito ang mga dapat gawin upang mapanatiling maayos at malusog ang pangangatawan o ang good health habits. Okay. Una, anong pinapakita sa larawan? Okay, yan ay pagkain ng masustansyang pagkain. Okay, ikaw yung, yan ay kumakain ng masustansyang pagkain. Unang-una, dapat isaisip at dapat tandaan na ang kinakain natin ay masustansyang pagkain. Dahil ito ay nagpapalusog ng ating katawan. Tama. Di diba? Okay. Pangalawa, anong ginagawa na nasa larawan? Okay. Yan ay pag-inom ng sapat na tubig. Ilang tubig ba ang dapat mong inumin? Para masabing sapat ang tubig na iniinom mo? Okay, ito ay walong basong tubig o higit pa. Okay? Naunawaan po ba ilang pesos ka o ilang basong tubig ang iinumin mo? Okay. Walo. Walong baso. Okay? O ito naman. Anong pinapakita sa larawan? Tama! Ito ay paliligo. Tuwing kailan ka maliligo? Araw-araw. Yan ay paliligo araw-araw. Tandaan mo ha, araw-araw. Hindi kapag malamig, eh, hindi ka na maliligo. Okay? Naunawaan po ba? Dahil kapag tayo kapag ikaw ay naliligo, natatanggal ang mga dumi, yung mga germs ng ating katawan, de ba? Simula ulo hanggang paa, kasi de ba sa ulo sinashampoo natin pag naliligo tayo, shampoo natin, tapos yung katawan natin sa natin, de ba? Hinga sa paa yan, de ba? nililinis din natin, okay? Kaya naman, tandaan mo, ikaw ay maliligo araw-araw. Araw-araw ka ba naliligo? Okay, very good kung araw-araw ka naliligo. Pero kung hindi naman, isagawa mo na araw-araw ito maganda na ang isang batang katulad mo ay naliligo araw-araw. Okay? Para hindi amoy, pawis. Okay? O, oh, sige. O, oh, ito naman. Anong kinakawa niya? Pagkatapos maliko, anong gagawin mo? Okay, magtutuyo ka. Siyempre, pagkatapos nun, ikaw ay magsusot na ng damit. Ito yung pagsusuot ng malinis at angkop na damit. Pag binating pagsasuot ng malinis na damit, ibig sabihin, bagong damit, hindi yung maruming damit. Hindi naman sa bagong damit, bagong laba. Okay? Uh, ah, ba diba? Nilaba na, hindi yung naisuot na, hindi pa nalalaban, susuot na naman. Okay? Kasi hindi maganda yon Maganda na malinis ang damit na isusuot mo kapag ikaw ay bagong ligo. Okay. At angkop na damit. Kung saan ka pupunta ang kop ito? Kung kapupunta At kung anong gawain ang gagawin mo? Halimbawa, pupunta ka sa paaralan. Anong damit ang isusuot mo? Okay, ito ay uniforme. Kapag naman ikaw ay magsisimba, anong isusuot mo? Okay, ito ay damit na pansimba paano kapag ikaw ay matutulog na? Okay, ito ay damit na pantulog. Okay? nakapajama na. Di ba? Okay. O, sumunod naman. Anong pinapakita sa larawan? Okay. Ito ay pagtulog sa tamang oras. Okay? Para ikaw ay gigising din sa tamang oras. di ba? Kapag ikaw ay natulog ng maaga, magkakating magigising. Ilang oras nga ulit dapat matulog ang isang batang katulad mo? Okay, ito ay walo hanggang sampung oras ang pagtulog ng isang batang katulad mo. Okay? Okay, basahin natin at tandaan mo ha. Ang pag-eehersisyo o anumang pisikal na aktibidad o gawain ay mabisang paraan upang maging malakas ang katawan. Uulitin ko ha. Ang pag e show, o anumang pisikal na aktibidad ay mabisang paraan upang maging malakas ang katawan. Ibig sabihin nito, ang pag e show ay nakatutulang sa atin upang maging malakas ang ating katawan. At maging ah, hindi tayo tatamlay-tamlay. Okay, pwede rin naman tayong gumawa ng mga pisikal na gawain katulad ng pagtakbo o kung gusto mo, nagbibisikleta ka. Isang halimbawa ng physical na aktibidad yan. Okay, o physical na gawain. Para mapalakas ang katawan. O kaya naman, pwede namang ikaw ay magswimming swimming maglangoy. ba? Diba? Ito ay isa ring paraan ng pag ehersisyo O kaya physical na gawain. Okay? Ito, ang wastong postura ay ang tamang pagtayo, paglalakad, pagupo, maging ang paghiga. Ayan. Ito yung tamang postura dito sa pagtayo. Dapat, derecho. Tuwid ang likod. Hindi po may kurba. Okay? naka ano po tuwid ang iyong likuran. Okay? Ito naman sa pag upo, umupo ka nga na maayos. Okay, hindi po dapat na nakakuba o yung kurkubato Dapat naka diretso pa rin ang likod mo. Okay? Dito dapat diretso 'yan. Okay? para ang tingin mo, diretso din. Okay? At nakalapat ng maayos ang iyong paa. Okay? Kapag ikaw naman ay naglalakad, dapat ay diretso pa rin ang katawan. Hindi naman ikaw ay nakayuko o hindi naman masyadong naka tingkayad na gano'n, nakahiyad na okay dapat diretso lang ang yung paglakad diretso din yung katawan Kinakailangan natin ang wastong postura para maiwasan natin ang mga problema sa ating mga buto at kalamnan okay kasi kapag ang ating likuran ay hindi nakadiretso, yung buto natin yan ay kukurba yan. Kalaunan, baka magkaroon tayo ng problema sa buto. Okay. Kaya maganda na i-practice na natin ito habang ikaw ay bata pa lamang. O kaya naman, sasakit din yung kalamnan mo. Kaya, para maiwasan yon ang problema sa buto at sa kalamnan, ugaliin mo na gawin ang tamang postura, yung good posture, kung paano yung tamang pag tayo, pag-upo, paglalakad, Ganon din yung paghiga. Hindi yung basta ka na lang nakahiga. O kaya naman naka ano ka? Naka ah uh, pakurba yung iyong likod. Mahirap yun. Dapat kapag nahihiga tayo, tuwid pa rin. Ang ating, o oh, nakalapat ng tuwid ang ating katawan para mas relax. Okay? Oh, para sa ating gawain sa pagkatuto bilang isa, sagutin ang mga sumusunod na tanong. Okay, sabihin mo, sa kasama mo sa bahay ang iyong sagot. Okay? Sige. Number one, naliligo ka ba araw-araw? Okay. Kung ang sagot mo ay opo, very good. Pangalawa, ilang oras ka natutulog? Sabihin mo nga, bilangin mo nga kung ilang oras ka natutulog? Anong oras ka ba nagumpisa matulog? At anong oras ka nagigising? yun yung bilang ng oras ng iyong pagtulog. Okay? O, ilang oras? Okay, maganda na ang isang batang katulod mo ay natutulog ng 8 hanggang 10 oras. Okay? Ganun ba ang oras ng iyong pagtulog? Okay, very good kung ganun. Okay, pangatlo. Kumakain ka ba na masustansyang pagkain? Kumakain ka ba na masustansyang pagkain? Opo, very good kung opo. Ano-ano ang mga masustansyang pagkain na kinakain mo? Sige nga, magbanggit ka nga ng lima. Okay, very good, mahusay. Para sa gawain sa pagkatuto bilang dalawa, isulat sa iyong show me board ang numero ng larawan na nagpapakita ng good health habits. Okay, ngayon ilabas mo na ang iyong show me board dahil gagamitin na natin yan. Ang isusulat mo lamang ay bilang o numero ng larawan na nagpapakita ng gawain na mayroong good health habits. Okay? Ready na ba? Sa iyong show me board at pansulat? Okay, o sige, umpisa natin. Okay, yan na ang number one. Number two. At number three. Okay, sulat mo ang mga bilang na nagpapakita ng good health habits. Okay? Tapos ka na ba? O sige, tingnan natin kung tama ang yung sagot ha. At ang tamang bilang na nagpapakita ng good health habits ay ang mga bilang na 1 at 2. Kasi ang bilang isa ay, ano pinapakita dito? Okay, siya ay natutulog. Okay. Pangalawa naman, yung pinapakita dyan. Okay, kumakain siya na masustansyang pagkain. Pero, ito, anong pinapakita sa pangatlong larawan? Ang mga bata ay madumi ang damit nila. O hindi rin sila naglilinis ng katawan. Masaya pa sila, di ba? Okay, kailangan anong gagawin ng mga bata dito sa huling larawan? Okay, sila ay maliligo. Ano pa? Magpapalit ng damit o mag ng malinis na damit, de ba? Okay, very good. Ah, oh, eto pa. Ah, oh, eto yung bilang apat at bilang lima. Okay, sulat mo dyan, alin dyan ang nagpapakita ng good health habits. Okay, naisulat na ba? At ang tamang bilang ay bilang apat. Bakit po? Ano bang pinapakita sa bilang apat? Sabi mo nga. Okay, ito ay naliligo. Samantalang yung bilang lima ay ayaw yung kumain ng gulay. ba? Diba? siya pagkain. Katulad ka rin ba nito na nasa larawan? Kung hindi po, very good. Dahil kumakain ka na masustansyang pagkain. At saka inihanda yan ng mga ano mo eh, magulang mo o ko, nang kasama mo sa bahay o nang kamag-anak mo, di ba? Para yan sa iyo, para ikaw ay maging malusog. Okay. Para sa gawain sa pagkatuto bilang tatlo, pagtambalin ang larawan ng good health habits sa mga salitang tumutukoy dito. Piliin ang letra ng tamang sagot. Gawin ito sa iyong kwaderno. Okay, isusulat mo sa kwaderno ang letra ng tamang sagot. Letra lamang po. Okay, ready na sa notebook mo? O oh, sige. Ayan, letrang A. Yan, anong pinapakita dyan? Fair, good, paliliko. Letrang B. Okay, pagtulog. O, oh, ano ba yan? Number one, pagtulog ng walo hanggang sampung oras. O, number two, paliligo araw-araw. Alin dyan yung tamang larawan ng pagtulog ng walo hanggang sampung oras? Isulat mo sa number one. Yan ba ay A o B? Number two, paliligo araw-araw. Yan ba ay A o B? Okay, sagutan natin. Number one. Ano ang iyong sagot? Okay, ito ay letrang B. Tama ka ba? Very good. Number two. Tama, ito ay letrang A. Okay. Oh, ito letrang C. Anong pinapakita sa larawan? Okay. Letrang D? Okay. Ah, number three. Nagsusuot ng malinis at tamang damit ayon sa gamit nito. Okay, yan ba ay letrang C? O letrang D? Okay. Number four kumakain ng masustansyang pagkain. Yan ba ay letrang C o letrang D? Okay, sagot natin. At number 3, ang tamang sagot ay letrang D. Tama ka ba? Very good. Number 4, ano ang sagot mo? Tama, yan ay letrang C kumakain na masustansyang pagkain. Okay, ilan ang yung score? Mahusay! O, tandaan! Ang pagkakaroon ng wastong kalusugan ang pinakamahalaga at pangunahing pangangailangan sa buhay ng isang tao. Upang maging malusog ang ating katawan, kailangan natin ang disiplina sa sarili. Okay? Pangunahing pangangailangan sa buhay ng isang tao ang magkaroon ng wastong kalusugan. Okay? Ang pagiging malusog ay mahalaga din. Kasi ang kalusugan ay kayamanan. ba? Diba? Okay. Upang maging malusog, kailangan mayroon tayong disiplina sa sarili. Halimbawa, yung pagtulog na lang, hindi pwede na buong magdamag gising tayo. Okay? May oras ng pagtulog. Okay? At may tamang bilang kung ilang oras dapat tayo natutulog. Kung ang isang batang katulad mo, ikaw ay dapat natutulog ng 8 hanggang 10 oras. Okay? o tayahin. Sagutin ang mga tanong sa ibaba. Piliin ang letra ng tamang sagot. Gawin ito sa iyong kwaderno. Okay, susulat mo lang ang letra ng tamang sagot. O, number one. Ilang oras sa isang araw dapat matulog ang batang katulad mo? A. Apat hanggang anim na oras. B. Lima hanggang pitong oras. O C 8 hanggang sampung oras. A B o C. Uulitin ko. Ilang oras sa isang araw dapat matulog ang batang katulad mo? A 4 hanggang 6 na oras, B 5 hanggang 7 oras, C 8 hanggang sampung oras. At ang tamang sagot ay letra Si, ganyan na bang yung sagot? Okay, ituloy natin. Number 2 Aling masustansyang pagkain ang dapat mong kainin araw-araw? A. Gulay, prutas at tubig B. Spaghetti, cupcake at soft drinks Spaghetti, cupcake at soft drinks o si gulay, kanin at artificial juice. Okay? Ano ang isagot? At ang tama sagot ay ang letrang A. Gulay, prutas at tubig ang kailangan mong kainin araw-araw. O ang dapat mong kainin araw-araw. Okay. okay, number three. Anong uri ng kausuotan ang dapat isuot kapag ikaw ay maglalaro? A. Pampasok B. Pantulog C. Panlaro A, B, o C Okay, tapos ka na ba? At ang tama sagot ay ang letrang C. Damit panlaro. Okay, tama ka ba? Mahusay kung tama ka. O, pang-apat. Tuwing kailan dapat maligo? A, isang beses sa isang linggo? B, araw-araw? C, tatlong beses sa isang linggo. Okay? Ano ang iyong sagot? At ang tamang sagot ay ang letrang B, araw-araw. Okay? Tama ka ba? Very good. Number 5. Bakit kinakailangang isa-alang-alang ang good health habits. A. Upang maging malusog. B. Para maging sakitin. O C. Upang maging mahina. A, B, o C. Okay, at ang tamang sagot ay ang letrang A. O, ilan ang yung tamang sagot? Ipalakpak mo nga ito. Okay, very good. Oh. Ngayon naman, punan ang mga patlang ng mga angkop na salita upang makabuo ng makabuluhang talata tungkol sa aralin. Okay. Mahalagang tandaan mo na dapat ay may patlang. Yan ba ay malusog? Sakitin o good health habits. Ka upang maging patlang, malusog sakitin good health habits. Kapag ikaw ay malusog, mabilis ang iyong paglaki at hindi ka magiging patlang, malusog sakitin o good health habits. Ang batang sakitin ay mahirap Mahirapang lumaki ng maayos. Mahirapan din sa mga aralin at hindi makakapaglaro. Okay, o sagutan mo nga. O, mahalagang tandaan mo na dapat ay may patlang ka. Malusog sa kitin o good health habits. Ano ang sagot? Okay, ito ay good health habits upang maging patlang. Ano ba yan? Malusog, sakitin, o good health habits? Okay, ito ay malusog. Kapag ikaw ay malusog, mabilis ang iyong paglaki at hindi ka magiging malusog, sakitin, o good health habits. Okay, at ang tama sagot ay sakitin. Okay, ngayon naman basahin natin ang nabuo nating talata, ha? Oh, Sabayan mo ko ha. Mahalagang tandaan mo na dapat ay may good health habits ka upang maging malusog. Kapag ikaw ay malusog, mabilis ang iyong paglaki. At hindi ka magiging sakitin. Ang batang sakitin ay mahihirapang lumaki ng maayos. Mahirapan din sa mga sa mga aralin at hindi makakapaglaro. Okay? Tandaan mo yan, ha? Okay, maraming salamat po sa inyong pakikinig sa araw na ito sa ating panibagong aralin sa asignaturang mape sa health. Okay? Tandaan yung mga good health habits, ha? Okay? Maraming salamat. Ako muli si Teacher Dayana Lin ang inyong guro na nagtuturo sa bawat panibagong aralin hanggang sa susunod. Paalam.